Si incoming Mayor Patrick Agustin Karamat. Yun, si Mayor Vice Kevin Roy Macanlalay. Untan mo si Maserte Lawas. Number 14. Councilor Elias Villanueva. 14. Maswerte. Test Mike 1, 2. 1, 2. Test mic 1, 2. Ayan. 1, 2. Test mic. Mike Season. Councilor Ardison Soriano numero 13. Councilor Manny Datwin number 1. Councilor Jose Lorisco quanto number 2. At least kayo 10-0. Utatamat si pag-ariganin councilor tan sigurado malaya magmalaya konsyal. Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Habardani Misina, good morning. On tanto mo, si Councilor kung marata, sigurado tan. Nestor Gabrilio. Ayan. Aramay kinmat, mang-graduate ya Councilor, good morning. Si Councilor Gerald Especial. Apisamana ya. On tanto mo si Councilor PG D. Vera. Dito bali na kasyaw. Good morning mat kabosam mat at mani exercise itan ya nainay si Kapitan Marit Velasco na Barangay Banawang. Palbang laba ni itan. Mga palinis la. Siguro to exercise to kada kabuwasan. Undibor da Barangay Banawang ulatan na Barangay Kabarwan iman. Atan may kini masamuk ya pasen tawalari ka kawayanan wala ta malinis ni kanal ingan si kapitana wala re ka kay batura manlinis aray managlinis suldon to manlapod ken may bulsa tula agata man lalapod barangay sa pundo nagingin bulsa tun dili so pangaalan to kumbaga abunuan to hindi tawag nga reimbursement Kapulante, katon kanyan na abono, yung aga po yung pakasigurado. Dita nyo na ng labat so kapitan yakin. Nasingil to ni. Dita nyo labat na ng so kapitan Dr. Pakon to. Doktor. Patan? Si kapitana. Tano, wali ulab man at karon na tulong, tawlay sakit to. Resita. Resita to, nya, so 500. Kanto, nya, so 1,000. Nanlapod bulsa to namin. Nanamapata mo ito good morning at Amindaray Barangay Council di Tanawa si Mr. Loverboy. Good morning. Okay, thank you very much engineer. Meron na ayan, nakita ko na yung aking airport. Akin naman nakita ko na yung aking airport. Masilisilong sunod runway. Masilang timuling mo Masilong sa runway. Kaya rin nilinisan ng engineer. May kuhanan yan Mama Insyong. May bung mo singa. Ano na po nagsutike nalitson. Sige. Antes tayo yung dapat gadasare karuman niya balita impormasyon at saing kabusan wadya ni repigaran pa imano. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na
Parating na ang bagong umaga, ang bagong pag-asa ng siyudad ng San Carlos. Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy. Tambalang maaasahan, tambalang madaling lapitan. Soriano, Lumboy, seryosong magtatrabaho. Hindi puro pangako. Panahon na para subukan natin ang literatong may talino at puso. Lester Soriano, Attorney Jonathan Lumboy, magdadala ng progreso, manunungkulan ng may respeto at paggalang sa kapwa-tao. Ngayon na ang tamang panahon. Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy, maglilingkod na may sinseridad at buong katapatan para sa bagong San Carlos. May bagong umagang parating. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Pinanganak ka ba ng April 5? Pwes, kung pinanganak ka ng April 5, it's your lucky day! DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Abante Pangasinan Ilocano Party List Former Governor Amado I. Espino III at Team Anli Servisyo Dagupan City proudly brings you Lucky 6 sa April 5 promo. Lucky 6 sa April 5 promo. Narito po ang mga mechanics. Siyempre, kailangan pinanganak ka ng April 5 age qualifier will be required to submit their NSO PSA certificate for authentication purposes. Lucky 6 sa April 5 promo. At dahil 6 na taon na ang Radyo Pangasinan, 6 lucky winners din ang mananalo ng customized DWJE birthday cake plus 600 pesos cold cash. Lucky 6 sa April 5. Handog pasasalamat sa inyo mga kapaborito sa aming ika-6 na taon. Lucky 6 sa April 5 promo. Brought to you by Abante Pangasinan Ilocano Party List Former Governor Amado Pogi I. Espino III Team Anli Servisyo Dagupan City at ng inyong paboritong himpilan ng radyo sa Pangasinan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lucky 6 sa April 5 promo. Also brought to you by Mamalos Delicatessen in Tapuac, Dagupan City. Mamalos, a family tradition. Ethical Eatery, located at Old Venetia Highway, Lucao District, Dagupan City. Owned and managed by Mr. and Mrs. Joseph and Rhea Biray. With telephone number 0950-015-8486 and 0915-745-0830. Power Base House, sound system rental. They provide professional light and sound, band equipment, LED wall, generator set, air content, and band for all locations. Owned and managed by Paulo De La Cruz. You can call them at 0917-941-4177. The Chosen Homemade Ice Cream. Bago sa Pangasinan. Diabetic friendly. No sugar ice cream. Products available. Mango chili ice cream. Chili mocha ice cream. Chili choco ice cream. Vanilla garlic ice cream. And cookies and cream ice cream. For your orders, you can call 0976-466-9975. The Chosen Homemade Ice Cream. Team Life, Dagupan City. Headed by Councilor Manang Celia Lim. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 6:05 na kabuwasan. May patuloy na programa na Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Thank you very much sa Engineer Dennis Palaganas dan Engineer Richard Olanday. Lapod na nang mila so are masilisilong iran muling. Siyempre sa inakulop yun na sayang programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterong lingkor at Timogti Pangasinan Dennis Muhares. Kaya ba madita na technical control sa duwarang poging-pogi. Ya engineer tayo. Hangga tayo Dala City na kabuwasan. Ada sayang programa. Kanyan wala ratan sa kabayuran na ipasabiran na balita impormasyon sa reaksyon nyo, sa opinion nyo, greetings nyo, sa radyo. Ya ipawit pa na maglay na sa radyo sa Facebook page tayo. DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito. Ayan. Kung tantumat, lukas so duwaran na cellphone media ay 0946-503-6465 may number ko. Tana may number na estasyon 0939-100-9931. Oy, good morning saray viewers tayo at Facebook. Si Roger Bungar, si Kagawad Bungar dito Barangay Poblasyon Dasol. Masyorte kayo no na extenso kyan ha. Nung magmaliyo ka patiray ang patraw ano mira. Atan so pandidibatihan da kapaborito Erol eh. So Sara may termino. May basid sa may salita ng Senate President Cheese Escudero. Ayan. Good morning ma, tadakinan na makulikulin lawas ya barangay kapitan na barangay Makabito, Kalasyaw, Saldi Bauson. Good morning ada si kayo. Tanamindaray BHW, are barangay family, dita barangay Makabito at Kalasyaw. Si Kinmanaya, Barbara Flores Lumboy, taga Mabini di man Mabini. Okay. Si Josie Kinis, good morning. Wantan tumat si Paing Palos. Otanla. Kabuwasan man na babantay Facebook live tayo si Paing Palos. Si Gloria Paragas Dagarag na Santa Barbara, good morning. Wantan tumat si Christian Balason, ay taga Dasol. Armando Santiago, taga Isabela siguro. Ay dumama manaya. Okay, si Gina Gyang at agad Tanad Burgos ya. Majina Corda, morning idol kwanto jay wala Hong Kong iya. Singer labat. Pero ang taga kini taga Dasuli ay si Majina Corda no nalilingo. Si Norlila Reyes Abdullah. Ayan, Stephanie Guzman, Stephanie Guzman. Good morning tan si Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Good morning ada si kayo. Okay, unda pagdad saray karomanya balita kapaborito Erol kene wala ray issue ya walan na singbaten tada sa kabuwasan. Aga nitong masaya yung mga magsasaka
sa pagbabalik ni Gob Amado Pugi I. Espino III. Talagang Oo. na sila ay nasasabik. Ayan. Nasasabik na magkaroon muli ng programa, proyekto at panangaro para sa kanila. Sa ilalim kasi ng administrasyon ni Gob Pugi Espino, maraming natulungan yan na mga magsasaka sa buong lalawigan ng Pangasinan. Oo naman. Oo, dahil sa pamamahagi ng mga iba't ibang mga equipment at siyempre nandyan na rin yung farm imports na pinamahagi noon ng administrasyon ni Apo Gob Pugi Espino. Hindi lang basta-basta farm inputs yan. Oo. Dahil napakarami pang mga equipments, mga kagamitan na talagang makakatulong kaantabay ng mga magsasaka. Ang mga kagamitan kasi na binili ng provincial government sa ilalim ng administrasyon ni Gob Pugi Espino, galing po yan sa yung tobacco excise tax. At ganoon din ang tulong ng ahensya ng gobyerno, gaya ng Department of Agriculture. Ganyan ang pagmamahal ng isang Governor Pugi Espino sa mga magsasaka. Alam mo ba, dahil siyempre hindi naman natin may kakaila na isa rin siya na magsasaka. Si Gob Pugi mismo, dumaralos matitan. Kaya alam niya ang damdamin at mga pangangailangan ng mga bawat magsasaka sa ating lalawigan. At kaya namamahagi siya ng mga equipments, mga farm imports, dahil gusto niya na lumago ang ani at yung kita ng mga magsasaka para makatulong sa mga pamilya at makapag-aral sila, mapag-aral nila ang kailang mga anak sa kolehiyo. Sa paglago ng kita ng mga magsasaka sa ilalim ng Espino administration, habang sila ay umaani, ang provincial government din ay umaani rin ng mga awards o yung mga parangal. Oo. Alam mo, ang Pangasinan noon kinilala bilang Corn Achievers. Nakatanggap siya ng Corn Achievers Award dahil nangunguna ang Pangasinan sa yung malaking ani ng mga mais, at gawin din sa palay, kaya yun po yung kanyang ginawa noon na isa sa mga programa niya, yung matulungan yung mga sektor ng agrikultura. Kaya nga patunay po yan na hindi nagpabaya sa kanyang tungkulin, lalo na sa probinsya, bagkus mas lalo niya pang minahal yung mga magsasaka. Halos sa linggo-linggo nakakatanggap ang mga magsasaka ng tulong mula sa provincial government sa ilalim ng administrasyon ni Gob Pugi Espino, dahil sa tiwala ng national government, maraming mga natatanggap ang provincial government noon na tulong mula sa national government. Yung mga kagamitan ng mga magsasaka o yung mga farm equipments o farm inputs ay galing sa provincial government. Meron sa national government, nandyan ang Department of Agriculture. Oo, at alam mo, itong national government, talagang hanga sila sa kakayahan at leadership po ni dating Governor Amado Pugi I. Espino III, sa tulong po naman na binibigay niya sa mga sektor ng agrikultura. Kaya ngayon ang mga magsasaka, ang tanong nila, bakit sa loob ng 3 taon itong kasalukuyang administrasyon ng Pangasinan wala silang natatanggap na mga farm equipment at mga farm inputs, nasaan daw yung milyon na share ng provincial government mula sa tobacco excise tax? Yun po yung mga katanungan nila ngayon, nasaan yan?
na dapat na sana ilaan ang pundo na yan sa dapat na paggamitan sana at pakinabangan ng mga magsasaka. Di ba? Magkano ba yung ilan ba yung share mula sa tobacco excise tax ng probinsya? Di ba? Malaki rin. Malaki yan, milyon yan eh. Malaki pero automatic ibinabalik din naman. Ibinabalik din naman sa mga magsasaka. Yung ngayon? Hindi nung nakarang administrasyon. Pero ngayon ang tinatanong nila eh. Ngayon ba? Ngayon ang tinatanong nila eh. Hindi ko masagot dahil yan ang tatanong eh. Noon imparada tayong equipment. Kararami traktora, ando ko eh. Pero ngayon wala eh. Wala. Kaya ngayon ang tanong ng mga magsasaka, nasaan daw yung milyon na share ng probinsya mula sa tobacco excise tax? Saan nila ginastos ang pundo na yan? Bakit wala namang tulong ang provincial government, itong kasalukuyang administrasyon ng Pangasinan? Nasaan daw? Saan yun nila yan? Dapat gamitin sana yan sa matuwid na pamamaraan, yung talagang pakinabangan ng mga magsasaka para sa ganun lalago ang kailang mga kita, lalaki ang kailang ani at lalago ang So yun ang mga katanungan ngayon ng ating mga kababayan, lalo sa mga magsasaka. Kaya walang nakikita, walang tulong ng provincial government. Tanong natin yung mga magsasaka na siyempre ganitong oras gising na yung mga yan, mga early risers yung mga yan eh. Kaya nga eh. Ramdam nyo ba? Ramdam nyo ba ang panangaro sa inyo ng kasalukuyang administrasyon? Kayo na hong bahalang magkumpara kung anong klaseng programa, proyekto ang naramdaman nyo nung panahon ng dating administrasyon at yung panahon ngayon. Kayo po ang makakapagsabi dahil marami tayong nakakausap na mga magsasaka na ibang-iba. Ibang-iba yung pagmamahal ng Espino. Kaya nga eh. Siyempre, naikumpara taga po lang tinalili na danatan. Ang tibaga tayo, bali-balik, wanda mo sirin. Lantimat. Kaya, yan ang, yan ang nakakalungkot, itong 3 taon na panungkulan itong kasalukuyang nakaupo dito sa lalawigan ng Pangasinan, na hindi lang niya tinulungan itong mga magsasaka. Saka siya nagkakandara pa at lumantad itong mga nakaraang linggo sa mga magsasaka. Ang binigay pa niya, farm inputs. Tingnan nyo yan, sa loob ng 3 taon, farm inputs, ano yun? Yung mga seedlings ang binigay. Nasaan yung milyon na share ng tobacco excise tax? Diba? Yun ang kapulay arom siren yakin. Kaya nakakalungkot ang mga pangyayari ngayon. Kaya ang mga kababayan natin ay hindi mapigilan ang kailang saya sa pagbabalik ni Apo Gov Pogi I. Espino III sa lalawigan ng Pangasinan, dahil alam po nila na talagang minahal ni Gov Pogi Espino ang mga magsasaka, mangingisda. Minahal niya ang lalawigan ng Pangasinan sa pamagitan ng pagbibigay ng mga iba't ibang programa at proyekto na ngayon ay tinatamasa ng mga Pangasinense. Yun po yung mga
ginawa, mga accomplishment project. Nakikita naman magpapatunay po yung mga lumalabas sa mga Facebook na sinishare ng ating mga netizen na yun yung mga talagang totoong pangyayari noong panahon ni dating Governor Amado Pogi I. Espino III. Kaya yung mga na-excite, konting kembot na lang. Oo. Ay pakita nyo yung pagka-excite at panangaro nyo. Ayan. Dahil malapit-lapit na. Sana ay Walang limayutan. No gabay yun ni Ken. Minabangad sa gabay yun programa. Ayan. Ang proyekto. Kaya abangan po natin ilang araw na lang yan ay election period na. Diyan na kayo mamimili kung sino talaga yung karapat dapat na mamuno sa inyo. Dapat yung galing sa puso ninyo, yung tinitibok ng puso ninyo ang iboto ninyo, huwag yung galing sa bulsa, yung talagang galing sa puso. Para sa ganon ay pakinabangan natin ng matagal yung serbisyong ibibigay. Kasi kung galing sa bulsa ng kandidato yung kanyang plataforma, alam nyo na ibig kong sabihin, yung pamimili ng boto. Nako. Yan minsan lang yan. Mag-ingat kayo sa mga ganyan dahil hangga po untan sukin. So gawan da mamaliw ya kada eleksyon saliwan day boto yo. Hangga pala yung pagmaliwan. Agara bala manlingkor. Pansumpalan na kintayo probinsya tayo noon tan nalimanda kilabat na yung haharap lang sa inyo yan tuwing sasapit ang eleksyon at mamimili ng boto dahil ang sinasabi ng kampo nila ay 3 billion daw ang kanyang iuubos sa lalawigan ng Pangasinan. Ganun na ba? Wala rin untan sa panlalapuan tutang balat. Lante, si katutan lante. Pero ito naman makikita na din natin dahil patawag dito kaliwat kanan ang patawag na niya. Di ba? So tingnan natin kung yung bang pira na ibibigay sa inyo ay ipapalit ninyo sa magandang serbisyo. Ayan, okay. Basahin natin itong mga reaksyon mula sa ating mga tagapakinig sa ating palatuntunan bago tayo magkomersyal. Mula sa 0986-7362 Solid Bilin, Biki kami dito sa Binlok. Kwanto? 0945-6389 Espino ang pagbabalik sa Pangasinan. Renante Quinto, Mayor Bilin, Vice Mayor Kuwa, solid kami. Kwanto, okay? Kanto, barangay 1 Bunuan, Antayulatan, kanto. Anli Serbisyo, kanto mo, yan ang text matay. From 8442 Marakap lalanti so gagawaan da maugos ni pakanan ng turara may walad basil. Kanto, ituloy dalabat di Mayor Bilin tay gagawaan data hanggang antoy gawon ng panderal aggapoy panisyan mi. Okay. Angel Michelle Cupada is watching. Good morning. Si Jolina Fernandez de la Cruz, good morning. Si Kian Mayor Leopoldo in Batawil, mambabantay, good morning. Good morning, good morning. Congressman, Congressman, ang papo, Litad Second District. Congressman Lincoln ng Bayan, LNB. Kumusta kayo, sir? Kumusta kayo? Long time no see. Percival Almonte, solid ang reservisyo. Kantumat. Kurt Mendoza, isa rin akong magsasaka mula sa bayan ng Sampabian, Pangasinan. Hindi ko nakis ka lang Andit, anak mong ko may mantikyab dyan.
Anta wali tagay. Untay pa di tandiksab. Maawang tay airport mo tamuling ay. Sulod dito sangim. Si Manny Moreno watching kami from Barangay Pugaro Island. Good morning po dyan sa mga nasa island barangays po ng Dagupan City. Sa kaya Unat, sa kaya Pituit, sa kaya Tibukal. Ang tangatan. Si Sir Chris Iko. Ayan, na Kalasyaw, Pangasinan. Good morning mga sir. Kwanto. Good morning mat. Ita na bali na Kalasyaw. Long time no siya. Si Sir Chris. May ko na naganang tansikin mo. Si may kumpadre. Si dating Vice Mayor Dave Messina. Long time no siya. Si Ken, Municipal Treasurer Sir Mel Posirio. Good morning si kayo. Good morning, Liga President Lino Fernandez na Dagupan. Si Kinmat. Magano, birthday to may kin. May sakya nagdanatan. May kaibag yakin. Si Ren. Oo. Kasunan ta? Alagla. Sige. Si aling mo nang kulalay ngaran Joshua. Si Joshua Fernandez, birthday to natin. Dumamay Diyos sa Bugayong Hindi, si Quintan, Councilor. Joshua Bugayong. Okay. Dio Quinto Peralta. Good morning. Councilor Dinis Canto. Ay, si pagani-ganin Councilor Mat, si Danny Canto. Ayan, good morning. Si kayo. Si Doktor ng Bayan. Si Dr. Jaja Kayabyab. Tunay na doktor na may malasakit. Ang pagbabalik na City Councilor Chito Samson. Tan si may kumpare Carlos Reyna. Ang pagbabalik. Abanggit Lejo sa Bugayong. Good morning. Si Councilor Michael Fernandez. Si re-electionist. Wala na yung mabila. Si pagbabalik Marvin Pabia. Yun. Si Amazing Cup. Ayan. Wala ni mo abila. Si SK chairman ng Bunuan Gazette. Si Tala Paras. Ayan. Abang lara may taluran kinawa. Si Ken. Siyempre si Vice Mayor BK. Ayan, good morning. Si kayon amin. Yung Team Anli Servisyo isa rin sa sponsor ng yan. Ng anniversary ng para sa ating April 5. Ayan. Good morning. Lucky 6 sa April 5. Si manager andyan. Kagawad Joey baby. Ginawa makagawad. Ikaw natin kapitan kamo. Si manager Kapitan Joey baby. Si Faisal kanto tanay. Si Faisal mo hindi manggawat nila kumatar tito ya barangay. Ano tayo Ken? Ano antoy ngaran to may Ken? Barangay Kumakat 32. Barangay de la Cruz kanto. Pila barangay Dagupan 31. Kuman 32. Di mat ay lang barangay manggawat nila man. Si Ken Barangay de la Cruz. Ayan. Si Kapitan Joey, good morning. Kagawad Dio Quinto Peralta, basak laya. Okay, antes tayo ng dapag dasare karoman ni Rambalita impormasyon sa issues, wadyan ni Repigaran pa imano. Ang puta-putang Iran Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako, marami. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Yo! Salita balik ko tago para yung panilingwanan niya suportahan si Chief Samson. Sikat ko niya sutunay ang palabagan ang pinagawaan ko tayo nilingwanan. Ang tayong nais niya lang ay magsilbi. Nandiyan agad kapag kailangan araw-ano gabi. Haligan at samahan natin siya hanggang sa uli. At Chief Samson ay panalo, huwag magkatubili. Mga Dagupeño, feel mo, gets mo. Muli natin
ibalik sa konseho. Konse Chito Samson Dagupan City. Kaibayonan Saman. Nathan Anggad Kabigan. Konse Chito Samson. Feel mo? Gets mo! At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Bilis-bilis na dyan na, mga kapaborito. 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Subok na sa serbisyo ang dakilang inenyero Carlos Reyna, mapagmahal sa mga tao. Kanyang mga proyekto ay kanyang tinutupad. Sa syudad ng Dagupan ay mabuti ang hangad. Carlos Reyna sa pamilya naglilingkod ng todo. Makulim maserbitan ng araw nito. Carlos Reyna sa serbisyo, maalaga sa kapwa. Ang aking konsehal, Carlos Reyna. Konsi Carlos Reyna, Dagupan City. Basta Carlos, ayos! Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Diyan Urbis Tondo. Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Oras alas 6:33 na kabuwasan, pahipatuloy na programan maabig ya kabuwasan Pangasinan. Siyempre, saray nakaulip inidasayan na programa. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Maktirin lingkor, ati magtipangasinan, Dennis Muharis. Ay ba mo, dita na technical control, si Duarang Poging-Pogi. Si Engineer Richard Olanday. Tan si Engineer Dennis Palaganas. Aha. Good morning, adakinan Mayor Carl Christian Biga. Na Mapandan Pangasinan. Yeah, siyempre, very busy mo. Very busy. May kukumustaan. Ada saray kabalian da. Antam kasi ang gano ang gapoy kinala bulat na may kalaban to ay
At talaga na ibanto ni ramay kiyan tan undilibar ni ibanto ramay ka partido to. Awa. Kanyan na ditan at mapandan siyempre si Kwanda Malante at kiyan ditan anengneng suda may liwawa awa na balay tan may impanguman pasimbalod sa tay balay da on kanyan ken malikalikit ra susara may tagad balay na mapandan saratay mararagkap ya programa tam proyekto gagawin ng Mayor Carl Christian Biga ya satan na pinanawiran na saray tagad na bali na mapandan kanyan ken maswerte kayo ditan tawali untan niya leader yo dad bali na mapandan ya talagan gagawin to so satay inyo po tiya panangaro para sa isi kayo tani dito bali na mapandan sa saray apalawan na tay bukas sinterawa ngayon, walay kinditan, walay bukas center. Atan may tatawagan niya bagong urgent care and ambulatory services. Ate bukas center. Iya sa talante at programa na sa Department of Health. Insan atan at impalimatan may watan sa pitutulungan na sa Region 1 Medical Center. Sa buong Pilipinas ay meron ng 46. Pag hindi tayo yung balita natin kahapon 46 ang binuksan maswerte yung mga bayan na yan na nabigyan ng bukas center dahil malaking tulong yan sa mga kababayan nila na hindi na sila pupunta sa malayong lugar para magpakonsulta, magpagamot. Nandyan na sa kailang bayan. 46 kasama na yung yung Mapandan. Mapandan sa buong Pilipinas. And counting. Marami pa na bubuksan. Ongoing din yung mga building na ginagawa, yung mga pasilidad na kinukumpleto. Sana isang sana nabigyan yung bayan ng Mangaldan. Actually, dapat mas nauna pa dapat yan. Pero, bakit? Oo, wala agtugabay. Pero, naghuhugas kamay. Si Mayor Buna, naghuhugas kamay. Wala daw dumaan sa Oo, sabi niya, walang dumaan, walang pumunta sa kanya. Ang bukas center ay pinamumunuan po ng mga medical center chief. Tandaan niyo na, medical center chief. Kaya ang nangunguna po dito sa Pangasinan ay si Region 1 Medical Center Director Roland Mejia. Medical Center Chief ang tawag kanila. Nilinaw ni Director Mejia na may nagpunta na kawani ng DOH at saka ang Region 1 Medical Center sa tanggapan ni Mayor Buna Parayno upang ibigay ang Memorandum of Agreement sa pagitan ng Department of Health at ang lokal na pamahalaan ng Mangaldan. Pero anong nangyari? Dagabay. Ayaw daw sabi ni Mayor Bona. Na-reject daw Ang sabi naman ni Mayor Bona, wala daw katotohanan yan. Kaya nga kung may ganyan daw, alangan naman napipigilan niya. Nagugas kamay kung sakali. Sino bang nagsasabi ng totoo diba, dyan? Dalawa nga yung naging naging offer nga Yung infirmary dyan sa may poblasyon. At saka yan. Yung infirmary naman, magkakaroon ng agreement din na mas palalakasin, mas dadamihan yung mga doktor at nurses na manggagaling sa Region 1 Medical Center. Yan ang gapo lamad. Ang gapo. So, pati mga gamot pati mga gamot libre. Kukuha tayo ng kopya ng kasunduan na yan, yung Memorandum of Agreement. Natinanggihan. Para maipakita natin na kung sino yung talagang nagsasabi ng katotohanan dyan sa bayan ng Mangaldan. Dahil ang sabi ng Director ng Region 1 Medical Center sa pamagitan ni Director Dr. Roland Joseph Mejia
meron daw Memorandum of Agreement na ipipresent. dala-dala ng kawani ng DOH at ang Region 1 Medical Center. Anong nangyari? Ngayon, ayaw daw, ni-reject daw ni Mayor yan. Pero ayon naman kay Mayor, wala daw yan. Kung meron daw yan, dapat daw isinangguni muna sa sangguniang bayan at maglalabas sila ng resolusyon. Yan ang pinag-uusapan nga dito yung unang hakbang pa lang Oo, yung nakikipag-ugnayan pa lang ang DOH. Correct. Kung gusto mo, pag okay na, at saka yan idadaan sa sanggunian na bayan na yung resolution na yan ay binibigyan ka ng authority na umintra sa Memorandum of Agreement. Ayan po yung kwan dyan siyempre, sa ibabaganan mayor, alangan na ang po sangguniang bayan. Ang po gadimmalan. Alangan na ang mga kawani ng DOH pupunta sa sangguniang bayan kagad. Hindi makikipag-coordinate muna sa iyo bilang mayor. At kung na-present nila, okay sa iyo yan, sige, okay. Pupunta na sila sa sangguniang bayan. Kung sino yung Committee on Health, yun ang gagawa ng resolution na binibigyan ka ng authority para umintra sa isang kasunduan sa Department of Health para maipatayo yung Bukas Center. Yun po yung dyan. Ang proyekto ng gobyerno ay hindi pwedeng harangin din ng gobyerno. Oo, tama. Ba? Kasi ang ultimate goal dyan ay magserbisyo sa taong bayan. Kaya nga meron yung ang Bukas Center kasi yan yung parang hospital sa isang bayan at ang magmamanage siya na magpapatakbo ay ang mga medical center. Katulad ng Region 1 Medical Center. So ilan yung binuksan na 46. So sa buong Pilipinas. Sa buong Pilipinas. At ano pa, may mga bayan pa na hindi pa naibibilang dahil kasi ongoing pa rin yung construction. So 46 na LGU, local government units, out of kung hindi ako nagkakamali 1,642 na local government units sa buong Pilipinas. So 46 pa lang yung nagbukas na. Kakaumpisa pa lang din ng programa ng DOH na ito. Ayan, kaya't may pagkakataon pa. Alam mo, sayang kasi ang target nila hanggang 2028 sayang yung sayang yung serbisyo. Ito, magkakaroon kayo ng, siyempre, number 1, serbisyong medikal, abig laman. May mga may mga bakuna. May libreng check-up, may mga gamot, may mga pasilidad na pwedeng gamitin. At mga equipment na talagang inyong mapapakinabangan. So malaking bagay. Sayang. At mayroong pag-asa kasi hanggang 2028 yung target ng DOH. So kung magpapalit ng siguro diyan sa Mangaldan yung leader, malamang may susulong yung naturang programa ng Department of Health, yung pagpapatayo ng Bukas Center dyan. Hopefully. Kaya't sa mga taga-Mangaldan, nasa inyo. Ano sa inyo? Kung sino yung karapat-dapat na maglingkod sa inyo at magbibigay ng tamang serbisyo. Dahil yun po yung natin yung goal, yung target ng mga kandidato, kaya sila ay kumakandidato dahil ang hangad nila ay magserbisyo. Yun po yung goal nila. Pero may mangilan-ngilan dyan na talagang hindi ginagampanan yung tamang serbisyo. Kaya dyan sa Mangaldan, uhaw yung mga taga-Mangaldan sa pagbibigay ng yung tamang kalusugan. Kasi nga, nabanggit mo yung uhaw na uhaw. Parang yung word na sabik, nakabalik. Si Governor Pogi. Sabik na ibalik. Dahil maraming tao ang sabik na na maramdamang muli yung programa, mga proyekto na ginagawa ni Gov Pogi. Alam mo ba na nung panahon ni Apo Gov Pogi Espino yung kalusugan
dinadala po sa mga lubog na barangay. May tawag nga dyan, kalusugan karaban. Yung medical mission, nandiyan na lahat, dinadala dyan sa mga liblib na lugar, nilalapit sa mga tao. Meron pang mga medical and dental bus na naglalakihan na talaga nga namang napapakinabangan. Kaya diba? yun po yung mga namimiss nila hinahanap. Kaya yun sinasabi kong sabik na sabik yung mga taong bayan na ibalik si Gov Pogi dahil sa kanyang mga nagawa. Meron tayong naririnig-rinig na may mga kandidato na mamimigay ng pera, mamimigay ng relief kahit wala namang kalamidad para lang kapalit ng boto. Ayan. Pero sa Kwantayolante, anto'y piliin nyo? Anong pipiliin nyo? Pera o serbisyo? Ayan. Pakurong o serbisyo? Yan po yung aming palaging sinasabi dito. Para sa ganun maliwanagan ang kaisipan, ang puso ng bawat botante na dapat na ang piliin natin ay yung karapat-dapat na magbigay ng tamang serbisyo sa ating bayan, sa ating distrito at sa ating probinsya. Marami palang proud volunteers. Mga proud volunteers. Pag sinabing volunteer, voluntaryo. Ayan. Na tumutulong at nakikibaka para kay Governor Pogi Espino. Hindi yung mga empleyado dyan sa sa Kapitolyo. Sa Kapitolyo bawal po yan, bawal lalo na yung mga covered ng civil service. Ang sinasabi kasi dito ay yung mga job order o mga contractual pwede after office hour. Hindi yung oras ng trabaho pinagdi-distribute ng mga kung ano-anong campaign materials. May mga pa-ID pa nga, may mga pa-leaflets. Di ba? Dapat yan mga nagtatrabaho sa taong bayan. Ayan. 8 to 5. Hindi yung ang trabaho nila para sa isang politiko. Kasi ang pinanggagalingan ng kailang sahod ay galing po sa taxpayers yan. Taxpayers money. So public funds po yan. So hindi po pang personal ng isang kandidato po yan. Kaya't kayo pong mga dyan, empleyado ng Kapitolyo, huwag na naman kayong pagagamit sa mga walang kwentang mga kandidato na yan. Hindi, siyempre, pantami ang dara. Kaya yan po, isipin ninyo, isalang-alang ninyo ang kinabukasan ng inyong mga pamilya, ang inyong mga anak, at sa susunod pang mga henerasyon. Marami tayong mga reaction. Mula sa 0943-6290, Idol, kawawa kami sa Kapitolyo. Bawal magsalita at bawal pag-usapan ang nangyayari sa Kapitolyo. Huwag nyo na po banggitin ng... pasensya ka na, nabanggit ko yung... Hindi bale. Hindi naman hindi ko naman binanggit lahat yung yung diretsong okay. So yun po yung ito si Mr. Dwight. Good morning po. Shout out po sa mga volunteers. Ito mo, yung proud volunteer. Ayan. Ito si Team Espino dito sa 6th District. Konting tiis pa at makakamit din ang tagumpay. Basta sama-sama, Pangasinan number 1. 0956-8420. Nagpapasalamat kami kay Gov Pogi na bumalik na gobernador kasi ang balita dito sa Lingayen kung mananalo pa siya, lahat ng kulay Espino patatangga. Sige. Aba? Totoo kaya yan? Si Yayo Yoko Batutay Tan si Cecil. Good morning. Kung gaano man katotoo yan naku, wag naman sana. Ito naman, hindi naman Marcial Lu, ikaw naman. Ayusin nyo nga yung text. Yan. Maribel Serdan, kahit maghugas kamay ang ngayon, sabi niya, may uling pa rin ang kanyang mga kamay.
halata na dinadamutan ang taga Mangaldan. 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 Ay, naku. Yan yung ano siguro, yung tinatalakay natin na yung Bukas Center. programa para Abiglaman. Ayan, oho. Si Kurt Abalos, Solid Mejia for Mayor. Cabrera for Vice Mayor ng Mangaldan. Hindi, choice data. Choice data. Choice nila sige. yan. Choice Basa nila ko, yan. Kurt Abalos, Solid Mejia for Mayor. Solid Cabrera for Vice Mayor sa Mangaldan. Sige. Choice nyo yan, ha. Hindi po namin kayo tinuturo ano pinipigilan. Nasa Basta kung kanya alam yan. nyo kung sino ang makakapagbigay sa inyo ng tamang serbisyo, Yun po. ang pipiliin nyo. Ayan. Norberto DJ Dapure. Serbisyo Okidok sa Mangaldan, Gob Espino sa Pangasinan. Ayan. Sige. Warlito Moyano, yung isang pili. Sige. Medyo kuan kasi ito. Huwag na. Aha. Huwag mong babasahin. Ayan. Si Virgilio Lalata, tama ka. Tama ako. Sino Sir, tama? Tama ka, sir, sabi niya. Dito sa Mangaldan, kawawa ang mga tao, sabi niya. Bakit naman? Kawawa ang mga tao. Dahil sa walang serbisyo sa kalusugan, ganun ba? Meron pa? Si Melinda Sebastian, kaya dapat mag-isip na tayo, huwag pahisilaw sa pira na binibigay ng opisyal na yan. Sige. Huwag padadala sa pera. Huwag padadala sa pira. Ayan. Yung tama, ano? Sige, marami pang mga reaksyon dito, pero siyempre, ito, maganda itong sinabi ni Salvador Kawili. Huwag sayangin ang boto natin sa walang kwenta na kandidato. Bibili ng boto para mangurakot pag nakaupo. Pangasinan is not for sale, sabi niya. Si Quincy De Leon, Espino pa rin. Si Cloris Lechon, kanto dyan. Teka. Ano yun? Cloris Lechon. Teka. Hindi, wala message to dyan. Ginugutom ako eh. Maaga pa. Maga pa. Babalik talaga si Gob Pogi. Wala pang eleksyon. Sinasabi ko na dapat ibalik si Gob Pogi. The best. Kanto dyan. The best yung lechon, the best. The best. Itong si 0981 na 4627, sinong patama dito? Mahiya ka naman, huwag ka mamili ng boto. Alam na namin ang ugali mo. Siguro galit talaga to. Galit. Magalit. Okay, magalit. Ito si Marites Bautista. Welcome back. Kanto na kinan kanto Governor Pogi Espino. Kanto kay Pogi tayo. Kay Ron Helen Nukup. Si Mary Rose. Kanto ito ang gobernador na marami nang napatunayan sa Pangasinan. May malasakit sa tao. Ayan. 09675430. Nakakahiya na opisyal na yan. Namimili ng boto. Wala kasi nagawa. Kanto. Nitan. Si Eman Jimenez, kanto, ipagpatuloy ang naputol na progreso at serbisyo sa Pangasinan. Pogi Espino. Ayan. Si Marisol de Guzman, kailangan natin ang dating gobernador ng Pangasinan. Ayan. Siya lang yung may malasakit sa mga tao at matulungin. Okay. Si Sir Ramon Bautista, former board member, former vice mayor na Balay na Manawag, good morning. Si Councilor June Bautista na Manawag. Magandang umaga po. Good morning din sa mga nakikinig dyan sa mga Region 1 Medical Center. Dito sa yung pinag-preparahan ng mga food ng mga pasyente dyan. At malakas ang radyo nila dyan. Oo nga, pati doon sa may Region 1 Medical Center Annex, doon sa may Bunuan Sa Binlok yan. Nung narinig nila yung pangalan ko, kayo pala yung nasa radyo, sir. Nakikinig po kami, sabi nila. Thank you very much. Narinig nila yung pangalan ko.
Kagawad Victoria Campos Sagrado ng Lingayen. Good morning. Gising na mga Pangasinense, ibalik na natin yung pogi na may malasakit sa Pangasinan, kuha ng Divine Flores. Ayan. Itong mga ito na binabasa ko, ito yung i-check nyo yung sa social media. Yan yung mga komento nila. yan yung mga nagmamahal sa Pangasinan. Mary Rose Reyes Navarro. Magandang umaga. Pogi kaming lahat dito sa amin sa San Carlos City, Sulid. Ayan. Christopher de la Cruz. Good morning sa sama-sama at tropang sama-sama 70 plus 9. Ayan, good morning sa inyo. Magandang umaga po. Okay, wala na po tayong sabat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid. Bukas kung gusto nyo makipagsalo-salo dito sa ating himpilan. Anibersaryo po ng Radyo Pangasinan. Pang-6 na taon na po ang Radyo Pangasinan. 6 na taon na rin po si Manager Joey Bibi. Mula nang pinanganak ang Radyo Pangasinan. Ako po inyong lingkod, Dennis Muhares. Ikaw. At ako naman po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Sa technical control, ang dalawang poging-pogi na technician natin, Engineer Richard Olanday at Engineer Dennis Paraganas. Antabayanan ang susunod na palatuntunan. Mapapakinggan ang mga sariwang balita ni Amor Ligaspi Diga dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!